Alright guys, so magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Pasao, Camarines, dito lang sa Barangay Caranan. So hinanap natin yung sinasabi sa akin na abandoned house dito sa lugar na to. Pero bago ang lahat, itong nasa kanan ko, isang karagatan na yan. Ayun, no? At itong sinasabing abandoned house ay nasa likod ko. Kung makikita nyo, totally hindi na talaga siya buo. Wala nang bubong, wala na rin bintana. Talagang open area na siya dito sa lugar na to. So ito yung siguro yung bintana niya. Kung makikita nyo, yari sa bato. Kaso lang sa katagalan, yung mga bakal na nagiging pundasyon ng mga sementong ito ay halos kinakalawang din at napuputol na. Talagang humihina na. And then ito yung lawak. Ayan, no? Simulan natin dito sa may CR. Ito yung CR ng bahay na to. Dalawa. Ayun, no? Ang dumi ng loob, no? Grabe. May nandito. Wala na rin. So kung makikita nyo, halos talagang sira-sira na din. So marami nagsabi sa akin na isang abandoned daw to. Or posible din na para sa akin naging ano rin, parang bahay dito sa resort na to. Kaso lang siguro hindi na rin naalagaan, kaya naging ganito na yung sitwasyon nito. Ayan. Dalawang CR. Grabe, ang dumi na sa loob. Baka may ahas na. Wala din siyang inodoro. So kung makikita nyo, yun yung bakal. Talagang nagkabiyak-biyak na. Nilulumot na rin. Tapos dito, nagtataas ang mga halaman. Tapos ito yung tiles. Grabe, no? So ito yung karagatan. Tapos dito sa tabing abandoned house na to, may mga bahay na rin. May mga nakatira. So kung makikita nyo, ito yung area. Hindi ko naman sana talaga ito dadaanan. Kaso lang, kumukuha ako ng drone footage yan sa abandoned na simbahan. Nakita ng drone ko, kaya pinasok ko na. Nagpaalam naman tayo sa residente na nakatira dito sa katabi ng abandoned na bahay na to. Ayan, ito yung switch ng ilaw. Halos wala na rin. Talagang sobrang katagalan na. Talagang nagtataas yung mga halaman dito. Ayan, wala na talaga siyang bubong totally. Grabe, siguro nagiging tambahan na ito ng mga kababayan natin dito sa lugar na to. Lalo na yung spot, napaganda. Kasi unang-una yun, karagatan na yan. So hindi na tayo aabot dyan kasi may nahabol pa tayong oras. Tapos baka si Vince naghihintay na rin. So pinakita ko na sa inyo itong isang sinasabi sa akin na abandoned na bahay dito sa lugar na to. So yun, no, ito yung itsura. Yan yung itsura niya. Oh, alright. So yun, magandang umaga sa inyo lahat. At the moment, mag-aalas 11 na ng tanghali. So kailangan natin magmadali kasi may mga spot pa tayong pupuntahan. Alright, magandang umaga sa inyo lahat.